You're now listening to Thumbayan Records. www.thumbayanrecords.tk. Thumbayan Records exclusive. Kamusta? Tuloy ka, halika na pare, wag kang mahiyang pumasok. Pasensya ka na sa bahay kung medyo madumi at nakakasulasok. Balak ko sana maglinis kaso dumating ka, hindi na umabot. May alak ka bang dala? Wala kasi akong panginom, di ko pa sahod. Huwag kang matakot, papasukin mo yung ibang mong kasama. Kamo sa kanila, madilim na at delikado na dyan sa kalsada. Ako ang bahala sa kanila, hindi sila mapapahama. Open mo sila sa sofa, tapos paikutin mo yung tira mong alak. Sarado mo ang pinto, may gagawin ako. Kayong aalis sa kwarto, may kukunin lang ako. Kailangan pagbalik ko ay nandiyan pa rin kayo. Kasi hindi lang kayo ang tao, mamaya may bisita rin ako. Taas ang kamay at walang kikilos ng masama. Kung ayaw nyo sa inyo ang tumumba at isa sa inyo ang dumapa. Lahat ng ito ay plinano ko una pa lang, hindi nyo ba nahahalata? Kumanda na kayong mamatay sa kamay ko at wala na kayong kawala. Nandito na kami, asa na sila, lumalalim na ang gabi. Handa na ang lahat, walang ititira kasi kapag ako ang bumirang, walang matitira tabi. Taas lang kamay, akin na to. Huwag ka nang pumalag, huwag ka nang ina mo. Ibigay mo na lahat, ako nagsabi sa'yo. Huwag ka nang magmakawa, bang ina mo. At ano, isa ka pa, sige gumalaw ka ng kakaiba. Hindi na ako magbabago ng isip kasi mamaya susunod na kita. Sunugin ka nang nagbabagang apoy hanggang sa magamoy ang iyong katawan. Sa dugoy lalangoy at kawawa ka boy, namatay ka nang walang nakakaalam. Ako na ang bahala, wala nang konsyensya kahit pa na magmakaawa. Gagawin ko to sa harapan nila kahit sa paningin mo ay di tama. Takpan mo ang bunganga, wag ka nang magsalita. Kung di mo masigmura, di ka na makakatakas sa akin na ikaw pa ay magmakawa. Sumigaw ka man ng malakas, wala nang makakarinig sa labas. Lahat ng kasama mo nakahandusan at pinabuhusan ko na din ng gas. Kunting oras na lang, matatapos na din ang ating palabas. Malinis na pagpaplano at kahit sino ay walang makakatuklas.